Now, i-discuss nato ang programming and logic. So, ang programming is backbone na siya sa most of the ginagamit nato ang mga gadgets karon nga generations. So, ang programming language is grabe na siya ka-asenso bitaw is nag-evolve na gid siya maayo. So naiuban nga maingon nga atong life or atong kinabuhi is grabe changes naga-asenso na tungod sa programming. So ang programming isa na siya sa step by step commands or tawag nga code to para ang computer is naga-follow. So ang programming is mo ni siya ang gapalihok sa computer. So kung wala ang programming, so dili mo gana ang computer. So mo na ko nga ang programming is nag-refer na siya sa technological process na foretelling or magsugo sa computer kung sa task ang i-perform in order to solve the problem. So you could think programming is a collaboration na siya between sa humans ug ang computers, in which ang humans or ang user is nag-create siya og instruction or nagasugo siya instructions sa computer to follow a code in a language computers, and kanang ang computers or kanang ma-understand sa computer. Ang logical thinking mo ni siya ang mga action imong buhaton pag-analyze sa situation or pagbuhat sa mga solution. Similar ni siya sa kanang critical thinking. So ang logical thinking is naga-require siya og paggamit og mga reasoning skills. So dapat maayo ka mag-reason para ma-study ang problema, which ma-allow to nimo to make a rational conclusion about unsaon pag-proceed. Ang logical thinking is pag-analyze niya sa mga situations or mga problem gamit ang reason and coming up with potential solutions. So ang mga logical thinkers nag-gather na sila mga information na ilang makita or ma-access or ma-assess the facts, and then methodically decide the best way to move forward. So na mga ways para ma-improve imong programming logic, but the most important thing na mabuhat nimo sa imong bata or sa mga tao is to encourage them na mag-start kayo early sa programming logic. So ang logical thinking is nag-start na siya sa atong childhood. So like playing chess, like solving the simple puzzle, like atong mga picture puzzle bito nga nagaduwa nato mo siya, tapos kanang pang sudoku para sa ako nga kanang hilikay kog sudoku. So katong elementary pa ko is kanang kuan ko kunay contest is apil gid ko ana sudoku. Then other similar games enhance logical thinking skills. So sa real world programming scenario, ang high level logical thinking skills are critical na sa atong life. Then so unsaon man pag-build ang atong logical thinking skills or abilities. So natay mga few nga mga tips to improve your programming logic gamit ang mga programming language such as C or C++, Java, Net, Python, JavaScript, Perl, Shell script, and many more programming languages. So tanan mga logic programming language is naga-categorize na siya at kanang gitawag ni siya og declarative language. So naga-share ni siya og same idea para i-analyze ang computations. Og ang logic programs naga-interpret ni siya og duha ka main concepts. Ang isa is ang truth, ang isa is logical deduction. So ang logical deductions is
isa siya sa process of reasoning from one or more statements para ma-reach ang logical conclusion. So, ang example ani is, for example, is kanang all dogs have ears. So, golden retrievers are dogs. So, therefore, they have ears. So, golden retrievers, they have ears. So, mo na ang logical deduction. So, mo ni siya ang mga programming, mga logic. So, tanaw na to ang mga ways para ma-improve imong programming logic. First is think to solve. So, ang programming is about din na siya sa pag-solve sa problem. So, ang technique para ma-solve yung problem is ikanang i-split mo siya ang imong problem into small ones para dali ra siya para solve. So, para magamit kag pseudocode or flowchart. So, ang una gyud is kanang baguna pa ka kung unsaon nimo pag-solve ang problem para dali ra nimo masolbad. And number 2 is practice. So, mo ni gyud ni siya ang pinaka-importante para ma-improve imong programming logic is practice and practice. So, ingon nga nila nga practice and practice until you succeed. So, mo na ang pinaka important gyud nga buhaton. So, kung dili ka mag-practice bitaw kay kanang unsaon nimo pag-improve imong pag-program or pag-code kung dili ka mag-practice. So, dili ka kibalo kung unsaon to pag-code mga inana. So, mag-practice jud ta. And number 3 is learn about data structures and algorithm. So, dili kay kanang gusto ka magkuan o mag-program or mag-code is dili nang limuton ang mga structures ana niya, algorithms ana niya. So, saan niyo pagbuhat kung dili ka kibalom sa mga inana, di ba? So, dapat mag-learn po ta kung saan na siya yung structures and algorithms. So, pag-learn po sa mga structures and algorithms is mapuni siyang give you a better plan to focus your problems and have an efficient software. So, para ma-practice imong utok bitaw nga ka na maka-solve sa problem is pwede ka magdula og mga games like chess and practice mathematics kay kani siya is kanang gina-practice imong utok ani sa pag-solve sa mga problems. Number 4 is learn programming paradigms. So, a good way nga ma-learn mo ang programming paradigms is ang subject nga OOP or ang Object-Oriented Paradigm. So, ang programming paradigm is an approach to solve bitaw ang problem using sa mga programming language, or we can say that kani ang method nga to solve the problem using tools like programming language. Ang kaning OOP or Object-Oriented Paradigm kay ang benefit ani is kana bitaw yung program is dali ra siya masabtan inana. Ug ang last is ang look at other people's code. And I think para sa ako is mo ni siya parang second most important nga atong buhaton is kanang para sa ako is kanang pagdili o kibali is matanaw ra ko sa akong classmates kung giunsa niya iyang code para pud masabtan ako og dali og kanang dali ra pud nako ma-solve ang problema. Og kintay ka na imong classmate is kanang dali ra niya na-solve yung problema, so mangutan ako or kanang magtanaw ka sa iyang code kung giunsa niya para matudloan pud bitaw ka kung giunsa niya pag code or pag program. Daghan po kay makita na mga nindot mga project or mga program. So again, mo to ang mga ways to improve atong programming logic is first is to think to solve, second is to practice, third is to learn about data structures and algorithms, fourth is learn programming paradigms, and last
is look at other people's code. So let's continue the summary. So in summary, ang computer isa siya sa electronic device na nag-perform sa mga activities na nag-involve sa mathematics or mathematical, mga logical, mga graphical manipulation. So generally, the term is used to describe a collection of devices that function together as a system. Ug according po sa data handling, ang computers is analog, digital, or hybrid. Analog computers work on the principle of measuring, in which the measurements obtained are translated into data. So laptop advancement has resulted in making available almost every sort portable computers are matching with needs of every person. So moto ang mga summary sa programming and logic. So mara to guys. Thank you.